topic natin ngayong araw na ito ay mga sakit sa tenga at ilong ng mga adults at ng mga bata. Meron hong sumulat sa atin kasi hindi nga sila makakonsulta ngayon. So, problema sa tenga, si Jean Labian Pelareja. Good morning, Doc. Kasi check-up nung anak niya sa ENT. Binigyan na sila ng Coamoxiclab 7 days. Pero, hindi pa rin gumagaling yung tenga ng anak niya. Si Wesley din, uh, tumawag naman siya. Ang sabi naman niya, yung anak niya biglang dumugo ang ilong. So, balingoy-ngoy. So, ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa masakit na tenga or earache. Tapos, yung tutulina na nabuo sa loob ng tenga. Pag-uusapan din natin ng nosebleed o balingoy-ngoy. Tapos, yung may mga bagay sa loob ng tenga o bagay sa loob ng ilong. Tapos, merong mga nose and ear discharge na maamoy. So, earache o masakit ang tenga, meron ding lumalabas doon sa mga ilong at meron ding lumalabas doon sa tenga. So, yan ang mga topic natin ngayong araw na ito. Una sa lahat, kapag masakit ang tenga, pag malaki or adult na, madali lang yon kasi siya mismo ang pupunta sa doktor. Pero pagdating sa mga bata, syempre, yung mga bata, hindi yan magsasabi sa kanilang ina. Pero mapapansin ng mga nanay na yung bata laging hinihila yung tenga nila or hinahawakan parang may masakit doon, iiyak, hindi makatulog, may lagnat, ayaw kumain, at may lumalabas na likido, nana o dugo doon sa loob ng tenga. At pag kinausap mo, parang hindi ka naririnig. So may mga dahilan yan. Ano ang gagawin ng nanay? Siyempre, una sa lahat, titignan muna yung tenga ng anak, i inspection ni ninyo. Pag masakit, pwede tayo magbigay ng mga pain reliever katulad ng paracetamol. So, titignan nyo lamang, pag adults, 500 mg, isang tableta. Kapag bata, tignan nyo ho ano ang edad, tapos nandun sa kahon, nandun ho ang dosage. Dalawa. Tatlo po, merong drops, merong 125 mg per 5 ml. Ang 5 ml, ibig sabihin, isang kutsarita or dun sa cup, may makikita kayo 5 ml. Or pag mas malaking bata na, 250 mg per 5 ml. Dagdagan nyo ang pinapainom nyong tubig, gatas, sabaw. Kailangan yung mga bata nagpapahinga. At kung may nakabukas pang mga ENT or ear, nose, throat doctor, magre-reseta sila sa inyo ng antibiotics o ear drops. Huwag pong lalagyan ng cotton kung hindi kayo sigurado ang no ang nangyayari doon sa tenga ng bata. Tapos pagpapadedehen ang mas maliliit na bata, kailangan mas mataas yung ulo. Kung pwede nga, um, kung malaking bata na, wag magpapadede ng nakahiga. Pero kung babies, kailangan medyo mas mataas yung ulo kumpara doon sa katawan. Antibiotics, isasabi ko na rin po ano yung pangalan ng antibiotics baka pwedeng pagbigyan kayo ng um butika ngayon amoxicillin or ko amoxiclav 7 to 10 days 5 to 10 days ganun po katagal ang bigayan ng antibiotics <clears throat> kung ang dahilan naman ho ay uh, allergy kung bakit lagi may lumalabas dun sa tenga pwede pong dali natin yung mga bata sa pediatrician nila iwas po dun sa mga pacifiers para sa mga children Iiwas din sila sa usok, sigarilyo. Tignan nyo, kumpleto ba ng bakuna ang inyong mga anak. Makakatulong po ang probiotics. Yung mga ipapakain natin sa kanila, mas maganda yung mga yogurt, miso soup. Yan po yung mga magaganda. Tapos, pwede tayo bumili ng xylitol gum. Ito yung walang sugar sa adults at saka sa malalaking bata na hindi po pwede sa maliliit na bata, yung bigger kids. Pwede hong mag-Syletol gum, chewing gum ito, five times a day for five minutes para ah, hindi ganong sasakit yung kanilang tenga. Ngayon po, kapag ang problema naman, halimbawa nasilip nyo dun sa tenga, meron namang, meron hong parang brown, dark brown dun sa loob, baka nabuong tutuli yun. Una sa lahat, ang tutuli, protection huyan sa loob ng tenga ng isang tao. Pero lalabas ito dapat ng kusa. Ngayon, kung lagi may mga tao, lagi naglilinis ng kanilang tenga, tapos napupush yung tutuli doon sa hanggang kaloob-looban, maaaring tumigas at uh, maging impact, impacted sa rumen. Yan ho yun. So, kung pwede, pag maglilinis tayo ng tenga, bimpo lang doon sa labas ng tenga natin. So kung adults, mapapansin nyo mas hindi kayo nakakarinig. Tapos pag sumakay kayo or ng elevator, parang laging puno yung tenga nyo. Pero pag nanay, ano yung papansinin niya sa kanyang mga anak? Merong dark brown na nakapasak dun sa tenga ng bata. Tsaka yung bata, pagkausap mo, parang hindi ka naririnig. Anong gagawin ng mga nanay? Sabi ko nga, huwag gagamit ang cotton buds hanggang sa labas lamang. Or kundi, bimpo na ang pandinis ng tenga doktor lang po ang magtatanggal ng namuong tutuli. Huwag kayo kasi hindi tayo ah uh, marunong mag-suction nun. May inilalagay pong ear drops, ang pangalan ay otosol, mga 3 to 6 drops kada gabi. Magkabilang tenga, mga 3 days to 1 week para pagpunta niya sa doktor, malambot na yung tutuli, mas matatanggal na niya. Pero kung hindi ho kayo sigurado na baka butas ang eardrum ng inyong mga anak. Huwag na huwag kayong maglalagay kahit ng uh, oil ng baby oil or olive oil or mga ear drops kasi ang uh, baka butas ho ang eardrum ng inyong mga anak. So doktor lang po ang pwedeng sumilip. Doon naman ho sa so, nagtanong tungkol si Wesley dun sa balingoy-ngoy or nosebleed. Uh, ano ang gagawin kapag nakita nyo adulto at bata nagno nosebleed? pag nakita nyo na may tumutulo doon sa, doon sa ilong ng bata, paupuin nyo na yung tao kahit adult siya. Tapos medyo naka-forward yung noo na ganyan. Tapos, ah uh, pwede ho marahan yung ipahinga na, ipasinga ng konti. So, doon sa takpan nyo ho yung other side na normal. Tapos, singa lang ng marahan kasi baka merong nakapasok na foreign body or bagay dun sa butas ng ilong. Pwede nyo hong itry Kapag nalululon yung laway na may dugo, syempre malululon niya yung dugo. Pwedeng ipadura yung nalululon na dugo. Tapos, since naka-forward na, pwede hong pindutin dun sa malambot ng ilong. 10 minutes, tuloy-tuloy lang po. Or cold compress, pwede din. Uh, itanong don sa tao kung nasundot ba niya o nakalikot niya yung butas ng ilong o merong bang bagay na inilagay don sa loob ng ilong, lalo na kung bata. Minsan din, alam niyo ho ba, pag very dry o tuyong-tuyo yung butas ng ating ilong, nagkukos din niya ng pagdurugo. So, ayaw natin na very dry. Pwede hong lagyan ng Vaseline. O kaya, kaya nga merong mga sodium chloride nasal spray para laging basa yung dingding ng loob ng ilong. Kasi nag, pag numipis nang numipis yung, o na-dry yung balat doon sa loob ng butas ng ilong, yun ho yung nagkakos ng nose bleeding o pagdurugo. Pag meron ng langib yung dumugo, huwag nyo rin hong kukutkutin. Hayaan yung matanggal ng kusa. Kasi kutkut -kut nyo, duduguho ulit yon. Ngayon, ang mga bata, naku, gustong-gusto, -gusto, laging nilalagyan ng kung ano-ano ang butas sa katawan nila kasama na ho ng ilong at tenga. So, kung may bagay sa tenga ng bata, halimbawa, yung butas ng tenga, naku, or may insektong nakapasok, ano ang gagawin ng nanay? Pag may insektong nakapasok, um, at makikita nyo muna, lagi ring hinahawakan yung tenga, mahina ang pandinig, masakit yung tenga, iiyak yan. So, gagawin ng nanay, punta sa madilim na lugar, kumuha ng flashlight, kasi yung insekto, kapag nakita niyang may liwanag, lalabas na siya. So, maganda sana nakakalipad pa yung insekto. Pero kung hindi na, naiwan na doon, uh, pwede kong kumuha ng baby oil. Again, kung hindi butas ang eardrum ng inyong mga anak, pwede ang baby oil ilagay do ipatak doon sa butas. Tapos, itatagilid nyo yung anak nyo kung saan nyo nilagyan yung ng baby oil. So, kung dito kayo naglagay, kailangan nakababa para pagtulo ng baby oil, kasama na yung insekto na pumasok doon. ah uh, huwag po ninyong susundutin o kayo nang mag-aalis. Dalahin po sa ear, nose, throat doctor or pwede ho kung gabi na sa emergency room. Kasi nga ho kung saan may butas-butas, doon lag gustong lagyan ng mga bata. Ngayon, kung ang bagay naman ay nandun sa ilong, Halimbawa, nilagyan ng pagkain, ng bigas, ng kanin, ng nuts, ng beans, ng candy. So, makikita nung nanay, may lalabas na nana. Lalo na kung matagal na yung bagay doon sa ilong, parang may nana o discharge na mabaho na lalabas doon sa ilong. Maga at mapula ang ilong. Lalag na na. Pag ganun ho, marahang pagsinga lamang. Pero kung hindi matanggal, dalahin na ho sa ear, nose, and throat doctor or sa emergency room para kasi pag sinundot nyo ho, baka lalong pumunta ng mas malalim, mas mahirap na pong tanggalin. So, sana po dun sa mga parents na na-worry sa ganitong sitwasyon, sana po nakatulong itong video na to. Salamat po!